Hello, Global Family! Maraming marami pong salamat for tuning in sa aming YouTube channel. I believe na ang YouTube channel na ito ay nagsisibing malaking pagpapala po sa inyong buhay as we continue to share the Word of God sa bawat isa sa atin. Right now, we are going to witness a message which I believe is going to transform your life. Naniniwala po kasi ako na ang salita ng Panginoon is not just informational but transformational. So fasten your seatbelt. Ihanda niyo na po ang inyong mga sarili. Kung kayo po ay may mga notebook, may mga ball i-ready nyo na rin po because I believe that this word is going to change your perspective and the way you see the Lord. So right now, we are going to watch this message and I hope that God is going to bless you. Last week, we talked about, sa mga nandito po last week at na, na, mga nakapanood, last week, we talked about one of the compound names of God and that is... Jehovah Jireh, the Lord will provide. Amen. Ang daming nating natutunan, ang daming nating uh, ang daming nabago sa ating mga puso at isipan through that message. Kung hindi nyo pa po napapanood yung message na yon, o hindi nyo pa po napapakinggan, uh, uploaded na po sa ating YouTube uh, account yung ating uh, the Lord will provide na message. Pwede nyo po yang uh, panoorin or i-rewatch, no? Kasi minsan kapag ka nakikinig tayo, may mga nami-miss out tayo, lalo kapag na distract ka, may nami-miss out ka, so you can watch it on YouTube, uh, i-type nyo lang po GSMNV at lalabas na po doon yung ating mga videos. Amen! And right now, today naman, pag-uusapan natin another compound name ni Lord. Uh, yung isa sa mga, ito isa sa mga famous na pangalan at attribute ng ating Panginoon which is Jehovah Rapha, the Lord is my healer. Pwede mo sabihin sa katabi mo yan, the Lord is my healer sa nasa likod mo, the Lord is my healer. Yeah. Amen. Alam niyo po, uh, lahat tayo, alam natin that our God is not just our God but also our healer. Amen. And who among you believe that God can do miracles at kaya niyang pagalingin anuman ang ating kasakitan. Amen. That God can heal our body, God can heal our soul, God can heal our our spirit. Amen. At uh, yung the Lord is my healer na na attribute ng Panginoon, yung katangian ng Panginoon na magpagaling ay isa sa pinaka-powerful naniniwala ako na attribute ng Panginoon na talaga namang kailangan-kailangan uh, natin bilang mga anak niya. Amen. Lahat tayo ay nangangailangan ng kagalingan. Hindi lang minsan physical, kasi pwedeng wala ka namang sakit ngayon physically. Pero pwedeng emotionally, may kasakitan ka. Pwedeng mentally, may kasakitan ka. Or spiritually, meron tayong kasakitan na nararanasan. Amen. At alam nyo, in this world, sobrang, ano, sobrang uh, familiar natin when it comes to sickness. Sa totoo lang, ang laki ng mga ospital dito sa ating ano eh, sa sa ating bansa pa lang, Ang laki ng mga ospital. Halos tabi-tabi nga yung ibang ospital, magkakatapat, yung mga ganyan. Ang dami kasi parang kapag nagkakasakit tayo dito ngayon, parang normal naman. For example, kapag kasi ka ah kasi tag-ulan na ngayon o kapag nagkaubo ka ah kasi tag-ulan na ngayon ano. Pero uh, minsan nakakalimutan natin na i-acknowledge ang power ng Panginoon na magpagaling sa atin. Hindi lang sa ating mga physical sickness, kundi sa lahat ng kasakitan na meron tayo kasi alam niyo po, ang isang tao hindi lang po katawan ang meron siya. Meron niyang kaluluwa meron niyang soul, at meron niyang spirito. Oh. So, ang gusto ng Panginoon ay ibigay sa atin na kagalingan, yung Jehovah Rapha that we have, ay handang magpagaling, body, soul, and spirit. Amen? God can heal you. Ang, ang Jehovah, Jehovah Rapha po, ay um, word po yan na nagde-describe sa katangian ng Panginoon. Ano abang ibig sabihin ng Jehovah? Jehovah, ito po ay translated as the existing one or Lord. So ang ibig sabihin po ng Jehovah is Lord. Amen. Yung Rafa naman po, ang ibig sabihin niya naman sa Hebrew ay to restore, to heal or to repair. Alam niyo nang nabasa ko to, ay totoo nga no, hindi lang pala ang Jehova Rafa ibig sabihin ay nagpapagaling ang Panginoon. Ang ibig sabihin din nito ay nakakapag-repair ang Panginoon. Nakakapag-restore ang Panginoon. Ibig sabihin, whatever uh, whatever things that is broken in your life right now or aspect in your life na broken ngayon, God can repair it. God can restore kung ano mang relationship ang sira ngayon, may sakit, wounded, may pain ngayon, God can restore it. Amen? At alam nyo, kapag pinag-combine natin yung Jehovah Rapha, hindi lang siya basang the Lord is my healer, pwede rin natin sabihin, the Lord is my physician. The Lord is my cure. The Lord can cure me. Or the Lord can repair me. The Lord can restore me. And the Lord can redeem me. Amen. Alam niyo po ang general knowledge natin when it comes to uh, Jehovah Rafa. Ang general knowledge natin diyan is the Lord is my healer. Tagapagpagaling ang Panginoon. Na madalas nating ginagamit 'yan kapag ka may nagsabi sa atin na may kasakitan. Ma-guilty kami niyan ng mga pastor eh or mga leaders eh kapag sinabi na, ah, "Pastora, ano po, may sakit po kasi yung ano eh, yung anak ko or may sakit po ako." Ang lagi namin sabihin, ah, "Jehovah Rafa." The Lord is our healer. Pero alam nyo, sa totoo lang, ang, ang kapasidad ng Panginoon magpagaling ay hindi lang bound sa physical sickness. Hindi lang, hindi ganun ka, ano, hindi mahinang nilalang ang ating Panginoon. Sapagkat there's so much about Jehovah Rafa na pwedeng mabago at matransform ang buhay mo. Amen? Alam nyo nga sinasabi ko nga, hindi na lang ko bastang binuview ang Jehovah Rafa as the Lord can heal me. Or the Lord is my healer binuview ko na rin siya that the Lord can transform me. Amen. Kasi ang healing, ang, ang Rafa, ibig sabihin niyan, it can restore, it can repair your life. Amen. At hindi bound ang Panginoon sa understanding natin o sa capacity natin to understand. Amen. It's beyond that. Amen. And He, he can heal every aspect of our lives. Alam niyo po, ang Jehovah Rafa, na first mention siya sa Bible, sa Exodus 15. Alam niyo, nung binabasa ko to, sabi ko talaga kay Lord, Lord, parang hindi magandang timing yung sinabi mong Jehova Rafa. Doon sa instance kasi yung yung Exodus 15, heto yung ano eh, ito yung uh, story ng mga Israelites so nakatakas naka sila sa mga Egyptians. Ito yung yung naramdaman at naranasan nila yung liberty, yung freedom mula sa slavery ng mga Egyptians. Sabi ko kay Lord, Lord, parang hindi ano parang hindi okma na ang sinabi mo ay Jehovah Rafa. Diba? Pero alam nyo, uh, kung paano, kung, kung paano nag-minister sa akin ng salita ng Panginoon, I'm sure mag-minister din sa ating lahat ngayon. Amen. Exodus 15 verse 26. And said, if you diligently heed the voice of the Lord your God and do what is right in His sight, give ear to His commandments and keep all His statutes, I will put none of this disease on you which I have brought on the Egyptians. For I am the Lord who heals you. Yan yung I am Jehovah Rapha. I am the Lord who heals you. Ang background nito, kagaya ng sinasabi ko kanina, ay yung mga Israelites ay nakalaya sa mga Egyptians. 430 years silang nakaalipin at slave ng mga Egyptians. Imagine that. 430 years is no joke. Amen? Yung ma makulong lang tayo nung pandemic ng isang buwan sa bahay, di ba? Parang buryong-buryo na tayo at gustong-gusto gusto na nating makawala. And imagine the Israelites, they've been slave for 430 years sa mga Egyptian. Nandun sila sa mga hindi nila ka kamag-anak, hindi nila kalahi at naging slave sila doon, naging utusan sila, naging servant sila ng mga Egyptian. And finally, after 430 years, Dumating ang panahon, sinabi ni Lord, palalayain ko na kayo. God is speaking, kung sino man dito matagal ka nang nakabound, matagal ka nang nakatali, matagal ka nang nakakulong sa kung ano mang kumukulong sa'yo. Today is the day. Palalayain ka ng Panginoon. Sabi ng Panginoon kay Moises, Moises, ikaw ang gagamitin ko para mapalaya ang aking mga anak, ang mga Israelita mula sa pagkakaalipin. Nung sinabi yun kay Moises, di diba, parang kung ako yun, Lord, 2 million ang Israelites. Ang sabi nga ng ibang Bible scholar, 2.5 more or less. Imagine na 2 million na ikaw ang magli-lead sa kanila. Siyempre natakot si Moises. Parang nag-doubt siya. Doon yung story na, ay hindi ako karapat dapat. O dalako Lord, bakit ako gagamitin mo? Pero ginamit pa rin siya ng Panginoon. At ang nangyari, hindi naging madali yung kanilang paglaya. Amen? Ano nangyari? Nagmatigas ang puso ng paraon, pinagpatigas ang Panginoon ang puso ng paraon. Ano nangyari? Hindi sila pinapayagang makaalis. Kasi nga naman, di ba? Uh, bakit ko kayo paalisin? Sino na lang ang magiging slave namin? Sino na lang ang magiging servant namin? Inasanay e sila, 430 years, may laging may, laging may nagsisilbi sa kanila. And then, gusto mo, ano, all of a sudden, mawawala kayong lahat, at ano kami-kami na lang to. Siguro yung paraon hindi pwede. So hindi siya pumayag. Naging matigas ang puso ng paraon. Pero alam niyo, ang Panginoon gumawa ng paraan. Nagpadala ang Panginoon ng mga salot. Nagpadala ng plagues ang Panginoon. Alam niyo, hindi nakuha sa isang salot. Pumangalawang salot, hindi pa rin nakuha. Pumangatlo pong apat, hindi pa rin nakuha. Until nung pangsampung plague. Nung pagsampung salot, hindi na siguro kinayanan. No? Nung paraon, ano pa bang pwedeng mangyari kamalasan sa akin? Siguro sabi niya ganun. And then sabi niya, finally sabi niya, sige, umalis na kayo. Nung na-receive nila Moises at ang mga Israelites yung salita na yon, nag sila. Finally! Gusto mo pa sampung salot pa ang dumating sa buhay mo bago ka, bago ka sumunod. Minsan tayo ganyan, ano? Gusto mo pa may ano, eh, maraming salot at pagpapalo ang Panginoon bago tayo sumunod sa Panginoon. Amen? Para tayong paraon, eh. Amen? And sabi ng, ng mga Israelites, finally, After so many years, na kami ay slave, na kami ay bound, na kami ay nakatali, nakati, nakatinikala, finally, meron ng freedom. Finally, meron ng liberty. Nakaalis sila sa pagkakabihag at pagkakaalipin ng mga Egyptians. Kung ako siguro yung mga Israelites ah, nung time na yon, siguro sobra yung saya ko noon. At siguro habang lumalakad ako palabas ng Egypt, siguro hindi na nila alam yung itsura eh. Nang labas kasi 430 years kang nakakulong. 430 years kang nandun lang araw-araw. And then after that, lalabas ka kasi pwedeng mula pa sa ninuno nila. Diba 430 years eh, mula pa sa ninuno nila, alipin na sila. Doon na sila lumaki, doon na sila nagsiasawa at anak Agree? Siguro paglabas nila, it's so, it's so strange. Na parang siguro hindi nila alam, saan tayo dito pupunta? Ang laki pala ng mundo. Amen? And then, nung nag-journey na sila, papunta na sila sa Mount Sinai, papunta sila sa promised land, kung saan sila edadali ng Panginoon. Narealize sa mga Egyptians, teka lang, bakit natin pinalaya yung mga Israelites? Teka lang, parang may mali. Eh, sino nang utusan ko? Eh, siguro ang tatamad nila mga Egyptian. Ayaw nilang magsunuran sa mga utos ng bawat isa. Ayaw siguro na nal nalalalamangan. Ay, hindi pwede. Kailangan yung mga Israelites, baka balik sila dito. Kaya anong ginawa ng, ano, ng faraon? Pinahabol niya yung mga Israelites. Amen? Nung mga Israelites naglalakbis, ang saya-saya nila, finally, finally nakalaya na kami, finally nandito na kami, finally naglalakad na kami, papunta doon sa pangako ng Panginoon. And then all of a sudden, pagtingin nila sa likod, nakita nila yung mga Egyptians. Yung mga soldiers, hinahabol sila. At anong gawin? Pababalikin sila doon sa pagkakabihag. Ayaw nyo, minsan, ganun talaga ang ginagawa ng kaaway sa atin, ano? Pinalaya ka ng Panginoon, nakilala mo ang Panginoon, naramdaman mo ang pag-ibig ng Panginoon, pero mumultuhin at mumultahin ka pa rin ng nakaraan. Hahabulin at na hahabulin ka pa rin ng nakaraan para ano, gusto kang ibalik dun sa dati mong pagkakahabihag. Kapatid, huwag kang pumayag. Sabi mo sa katabi mo, huwag kang pumayag. Huwag kang papayag na pinalaya ka na ng Panginoon, pero dahil nakita mo na naman na nagmumulto yung ex mo na tapos nagmumulto na naman. Huwag kang papayag na magpabihag kang muli. At ibalik ka na naman dun sa dati mong posisyon, kapatid. God is talking to you right now. Huwag kang pumayag. Pwede nang umuwi yung iba, na-receive na nila yung, ano eh, yung word na kailangan nila. <laughs> Amen? Noong nakita na mga highlights, sabi ni Moises, Lord, ano to? Tinrap mo ba kami dito? Sabi niya ganun. Biruin mo, pagtingin nila sa likod, ang yung mga Egyptians. Pagtingin nila dito sa gilid, ang layo kasi mag shortcut si kung ano kung uh, ibang daan sila, long cut yung gagawin nila, di ba? Kung sa kanan naman, mapapalayo rin. Nung tumingin naman sila sa harapan, Red Sea. Tumingin sila sa likod, mga Egyptians, tumingin sa kaliwa, ang layo ng daan. Kasi pag dyan sila dumaan, makahabol sila. Right? Pag dumaan naman sila sa kanan, makahabol din sila. Right? Kapag tumiretso naman sila, paano? Wala kami mga selbabida. Wala pang that time. Paano sila? Wala pang barko that time. Paano yung 2 million na lights? Makakatakas. Iniisip siguro nila na wala na. Dito pala tayo gusto patayin ng Panginoon. Napunta ka na sa ganong sitwasyon, yung akala mo binlas ka ni Lord, tapos biglang mahihirapan ka, tapos sasabihin mo, dito ba ako din nila ng Lord para patayin niya, patayin niya ako? Amen. Amen. Alam mo yung nakareceive ka ng blessing, tapos after ng blessing, parang trap pala. Nakala mo blessing, pero blessing nakalaya ka, pero trap pala kasi pamamatay ka. Wala ka na. No way out. Ano ginawa nila? Umiyak sila sa Panginoon. Lord, anong gagawin namin dito? Sabi ni Moises. Alam mo, sabi ng Panginoon, stretch mo yung kamay mo sa tubig. At anong nangyari sa Red Sea? Na part. Nahate, mga kapatid, ang Red Sea. May, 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 dagat na po ba kayo nakitang Nahate. Ay, ako wala pa po eh. So imagine, si Lord, ang sinabi niya sa, sa mga Israelites, ang si, siguro ang iniisip ng mga Israelites, ano kayang escape plan natin? Paano tayo makakatakas sa mga to? Malamang nagpaplano sila eh. Two million sila dun eh. Malamang may mga matatalino dun eh. Amen? Siguro nag-iisip sila, to the left, to the right, to the back, parang wala ah. In front, wala. Wala tayo na. Siguro iniisip nila, siguro langoy na lang tayo. Kung sino yung ano, kaya nang ano, kaya lumangoy hanggang dulo, siya na lang yung maliligtas. Siguro ganun iniisip nila. Walang nakaisip at walang naka-anticipate sa kanila sa escape plan ng Lord. Walang nakaisip sa kanila kung paano sila palalayain ng Panginoon at kung paano sila tutulungan ng Panginoon. Ano ginawa ng Panginoon? Yung, ginawa, yung sinabi ng Panginoon na paraan para sila ay mas, masolusyonan sa kanilang problema, way beyond their thinking. For sure ako, kasi sino ba namang matinong tao ang mag-iisip, ah, mapapart yung Red Sea. Ah, mahahati yung... Wala. Walang makakapag-isip nun. Kasi ang understanding ng Panginoon, ang ways ng Panginoon, always above our ways. Our understanding. Amen. Anong nangyari? Nahati yung dagat. Nung nahati yung dagat, ang sabi ng Bible, dry ground. Imaginin mo yun, no? Nahati na nga. Di ba? Miracle na yun eh. Pero bukod sa miracle na yon, nahati yung dagat, anong nangyari pa? Dry ground. Ang bilis ni Lord mag-blower ng ano no, ng lupa. Sabi ko nga, Lord, grabe, anong blower ang ginamit mo doon? Imagine, na nahati yung dagat, tapos dry ground yung nilakaran ng mga Israelites. Siguro naman, wala nang time si Lord mag-blower noon. Wala na siyang time na, kasi andyan na yung mga Egyptians eh. Hinahabol sila. So anong nangyari? Nakalakad ang mga Israelites. Nakatawid sila sa Red Sea. Sa dry ground. Grabe ang miracle ng Panginoon, ano? Alam nyo, hindi pa yon. Miracle na, na, ano, na, na nahati ang dagat. Miracle na nakatawid ang mga Israelites sa Red Sea. Pero ano nyo, ang mas matinding miracle, after nung 2.5 million, more or less, na mga Israelites na nakatawid doon sa Red Sea, after nun, bumalik yung tubig, nalunod lahat ng mga sumusunod sa kanila. At sabi ng Bible, wala ni isang Egyptian wala ni isang kalaban ang nakatungtong sa kabilang side. Alam nyo, kapag niligtas ka ng Panginoon, maamis ka talaga eh. Kapag kumilos ang Panginoon sa iyo, maamis ka talaga eh. Kasi wala ni isang kalaban ang nag-succeed. Nags Kaya yung sinasabi ni Lord na maraming plan ang kaaway sa iyo, pero walang mag Ang plan ng Panginoon na magpe-prevail. Ang plan ng Panginoon na mangyayari sa buhay mo. Amen? That's very true. Amen? Nung siguro kung ako yun, na-witness ko yung ganong miracle, grabe Lord, praise you Lord. Imaginin mo, sobra-sobrang miracle ang ginawa ng Panginoon sa kanila. Ang sabi pa ng Bible, buong gabi, silang naglalakad. Ibig sabihin, hindi lang bastang kayang tawirin ng, ng bangka, yung Red Sea. Isang buong gabi silang naglalakad. Ibig sabihin, malaki talaga malayo talaga. Amen? Pero ginawa ng Panginoon. Kahit gaano kalaki at gano, kahit gaano kalayo ang tingin mo ang solusyon sa problema mo, kapatid, God will make a way when there seems to be no way. Amen? God will make a way when there seems to be no way. Amen? At alam nyo, I don't know kung sinong kailangan makarinig nito. I don't know who, need, who needs to hear this. Pero mula dun sa experience ng Strylights, upon observation, parang God, uh, God taught me na Huwag mong hayaang matakot ka sa mga kaaway mo. At huwag mong hayaang matakot ka sa mga kalaban mo. God will deliver you from them. Kahit anong habol nila sa'yo, kahit anong hila nila sa'yo pababa, kapag gusto kang iangat ng Panginoon, iaangat ka talaga niya. Kahit anong obstacle ang ilagay ng kaaway sa'yo, kapag gusto ng Panginoon i-prosper ka, ipoprosper ka talaga ng Panginoon. Kapag gusto ng Panginoon i-bless ka, i-bless ka talaga ng Panginoon. Amen? And I don't know kung uh, yung iba siguro naging unfair masyado sa inyo ang maraming tao. Maybe inalipin kanila, nila, kinawawa ka nila, pinagsamantalahan ka nila, pero hayaan mo lang. Kagaya ng mga Israelites, hindi na nila, siguro kung ako kasi yun, ah, ito, itong mga humahabol, ito yung mga umalipin sa atin eh. Pagtulong, eh, mo, 2 million sila eh. Kayang-kaya kaya nilang pagtulong-tulungan yung mga Egyptian na yun eh. ba? Diba? Kaya nilang, come on, 2 million. Kaya mo pagtulungan yun eh. Pero hindi sila nag-focus dun sa, ano eh, sa nakaraan. Hindi sila nag-focus na maghigante. Doon sa nakaraan, ano naging focus nila? Press on. Ano ginawa nila? Dire-diretso lang. Lakad lang. Dire-diretso lang. Amen. Yun din ang sinasabi ng Panginoon sa atin ngayon, kapatid. Huwag ka nang mag-look back. Huwag mo na intindihin yung nakaraan. Huwag mo na intindihin yung nakalipas. Huwag mo na intindihin yung mga taong umalipin sa'yo, taong naging unfair sa'yo, taong nag nagsamantala sa'yo. Of course, hindi natin yan basta-basta makakalimutan, pero wag na doon ang focus mo. Ang focus mo na diretso para sa Panginoon. Amen? Kasi andun sa kabilang side, yung miracle na ibibigay ng Panginoon. Yung pangako na ibibigay ng Panginoon. Amen? Alam mo, na ko din, kung hindi ka makakagawa ng paraan para mapatigil yung kaaway, ang Diyos ang gagawa. Di ba? Yung mga Israelites, ano ba ito? Ano ba bang gagawin namin? Pinayagan na kami, tapos biglang hindi na naman ngayon, nahabulin na naman kami. Di ba? Wala na siguro silang maisip na paraan, pero si Lord, marami lagi siyang paraan. Marami laging paraan ng Panginoon. Yung tingin mo, wala nang paraan, wala nang solusyon. Marami laging paraan ng Panginoon, kapatid. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Maraming paraan ng Panginoon. There's a lot of ways kung paano ka tutulungan at ililigtas ng Panginoon. Amen? At kung hindi mo mapatahimik yung kaaway mo, ang sa ang magpapatahimik dyan. Sabi mo sa katabi mo, tahimik ka na ba? <laughs> Hindi, hindi yan yung kaaway natin. Amen? Kung hindi natin mapatigil yung mga bumabatikos sa atin, yung mga kaaway natin, yung mga taong hinihila tayo pababa, ang Diyos ang gagawa ng parang para mapatigil sila. Amen? Amen. Yung mga Israelites, ang taga nilang slave. Ang taga nilang alipin. Pero dumating yung araw na pinalaya sila ng Panginoon. Amen. Kapatid, huwag kang mawala ng pag-asa. Kung ginawa ng Panginoon sa mga Israelita, kaya rin ng gawin ng Panginoon sa iyo yun kung pinala, mo 430 years, it seems like wala nang pag-asa yun eh. Kala nila doon na sila forever eh. ba? Diba? Pwedeng yung iba doon na matay na. Kasi 430 years na eh. ba? Diba? Pero kapag ang Panginoon talaga kumilos, hindi mo ma-anticipate. Hindi mo ma-anticipate. Amen. Amen. So, after that momentous event sa buhay nila, na nakita siguro nila yung mga kaaway nila, nalulunod. Yung mga humahabol sa kanila, nalulunod. Ang saya siguro nun, no? Ano kayang pakaramdam na yung mga umaaway sa'yo? Makikita mo nalulunod, ano? Uy, ang saya! Nalulunod sila! Uy, masama yun. Huwag ganun. Diba, siguro na nakikita ng mga srylights, yung mga kinatatakutan nila, yung tinatakbuhan nila, unti-unting nawawala, unti-unting nababaon sa putik, unti-unting nababaon at nalulunod. Kung ginawa yun ng Panginoon sa mga Israelites, kaya din yung gawin ng Panginoon sa'yo ngayon. Hindi ilagay sa putik yung kaaway mo, ha? Hindi yun, ha? Kundi iligtas ka nalaga ng Panginoon. Amen? After that, celebration mode. Sabi ng Exodus 15, they sing songs of victory. Umawit sila ng uh, papuri sa Panginoon, pinasalamatan nila ang Panginoon. Sino ba naman hindi magre-rejoice? ba diba? Tayo nga, pag may birthday, nagpapabidyo okay, di ba Sila siguro lalo yun. Grabe ano, 2 million silang naligtas. 2 million silang parang may bagong birthday. Amen? And after that, nag-celebrate sila. Alam nyo, napaka, napaka, nung binabasa ko yung ano nila, yung uh, awit nila para sa Panginoon, yung songs of victory nila. Sabi ko, grabe na appreciate talaga nila yung ginawa ng Panginoon. Amen? And after the celebration, eh, uh, pagkadating nila doon, nag-celebrate sila, and then, okay, tapos na yung celebration, o na tayo, lakad na tayo, ano, dito na lang ba tayo? So, naglakad sila, sabi ni Moises, maglakad tayo, magjourney tayo. Nagjourney sila in the wilderness for three days. Again, nagjourney sila sa desierto, sa wilderness, for three days. And they found no water. Wala silang nainom na tubig. Wala silang nakitang tubig. Siguro sabi nila, ano ba yan? Yung dryness pala ng Red Sea, hanggang dito pala for three days, extended pa. No, siguro iniisip nila, bakit extended, Lord? Na, uh, pwedeng sabihin nila na, Lord, akala ko ba dinala mo kami dito? Ba't parang pinababayaan mo kami? Bakit walang tubig? Imagine mo, sa isang araw lang nga na hindi ka makainom ng tubig, o wala kayong tubig, di ba? Pag walang tubig, nag-announce yung Maynilad, walang tubig, di ba? nakaka -frustrate. Ang lagkit, yung ganyan, oily na yung buhok mo, di ba? Nakakairita, di ba? Ako lang po ba yung naiirita? Parang hindi po kayo naiirita pag hindi kayo nakaligo, ah. Parang may mali, ah. 'Di ba? Kapag walang tubig, wala kang panghugas, wala kang pangluto, 'di ba? Kasi ang tubig essential 'yan eh. Amen. Nung nag-journey sila three days, wala silang tubig. At yung desert, yung wilderness, hindi yan wala yung magdo, wala yung drive, wala kang pwedeng ma-drive through han ah, walang tubig sige, drive through tayo. Wala, walang ganoon. Amen. Anong nangyari? Nagreklamo sila. Sabi nila, eh, mas mabuti pa pala sa Egypt eh kahit naalipin tayo dun, may tubig dun. Dito walang tubig. Nag-celebrate-celebrate celebrate pa tayo tapos wala naman palang tubig dito. Right? And imagine yung feeling ng mga Israelites that time, sabi sa Exodus 15, verse 22. So, so Moses brought Israel from the Red Sea, and they went out of, into the wilderness of Shur. And they went there three days in the wilderness and found no water. Now they, they came to Mara. They could not drink the waters of Mara, for they were bitter. Therefore, the name of it was called Mara. Kaya yung ibig sabihin po kasi ng Mara ay bitter. Kaya nga Mara, Mara Clara, ibig sabihin bitter yung ibig sabihin. Kaya huwag niyo po papangalanan yung mga anak niyo na Mara. Kasi ibig sabihin po nun bitter. Sabihin mo sa katabi mo, Mara ka ba? Sana hindi. Amen. So it was called Mara. And the people complained against Moses and saying, What shall we drink? So he cried out to the Lord and the Lord showed him a tree. He cast it into the waters, and then waters were made sweet. There he made a statute and ordinance for them, and there he tested them and said, If you diligently heed the voice of the Lord your God and do what is right in his sight, give ear to his commandments and keep all his statutes, I will put none of the diseases on you which I have brought on Egyptians, for I am the Lord who heals you. In the wilderness, God revealed himself as Jehovah Rapha. Sabi ko nga, Lord, nung sinabi mo yung first mention ng Jehovah Rafa, bakit hindi dun sa moment na mayroong may sakit, o kaya matagal ng may sakit, tapos pinagaling mo, bakit dito sa sinaryo na ito, mo, pina, mo sinabi at ka nagpakilala bilang Jehovah Rafa? And then I realize, kasi ang Panginoon, hindi siya bound sa understanding natin. Kung akakala lang natin, ang ibig sabihin ng the Lord is my healer is pagagaling ka physically, nagkakamali ka. There's a lot of aspects in our lives na kailangan ng healing. Amen. Na kailangan ng kagalingan. And minsan, akala natin wala naman tayong kasakitan, pero ang sinasabi ng Panginoon, in the wilderness, I am your Jehovah Rapha. I am the Lord who heals. Amen? And most of the time, i-reveal ni, ni Lord ang kanyang sarili sa supernatural way sa pamamaraan na hindi mo aakalain so that you will know that, that it's really Him. Na ang Panginoon talaga yon Kasi kapag kayang maisip ng ating mga isipan, kayang maarok ng ating isipan, hindi natin ma-acknowledge na Diyos ang kumilos eh. Pero kapag bayan na yan sa capacity mo, dun mo marireals si, si, Lord na talaga to. Ang Diyos na talaga ang kumilos. Amen? God will reveal Himself to you in, even in the wilderness. Kung nasa wilderness ka ngayon kapatid, nasa tagtuyot ka ngayon, tatlong araw ka na, many, many days of your life na, na you feel empty, you feel dry, parang walang nangyayaring maganda sa'yo, o parang pinaparusahan ka ng Panginoon, God can heal you. He is your Jehovah Rapha. Amen. At alam nyo, what's good thing about God, kahit na nag yung mga Israelites, kasi nangyari, di ba, nag sila, and then sabi ni, ni, nila kay Moises, ano na lang ang iinumin namin? Lord, dinala mo ba kami dito para ano kami, patayin kami sa dehydration? Siguro sinasabi nila kay Lord eh, buti pa nga talaga sa Egypt. Kahit alipin kami doon, may tubig doon. Eh dito, nandito kami, malaya nga kami, pero nauuhaw naman kami. Alam niyo, minsan ganyan tayo eh. Mas prefer na natin na ano tayo, na alipin tayo. Bound tayo ng kasalanan, bound tayo ng shame, ng guilt, kesa doon tayo, lumakad tayo sa pagtawag ng Panginoon. Kasi sasabihin natin mahirap kasi lumakad sa pagtawag ni Lord eh. Parang ang hirap kapag ka ginagawa mo yung will ni Lord. Amen? Minsan mas prefer pa natin yun, pero ang sinasabi ng Panginoon sa atin, mga kapatid, He is your Jehovah, Jehovah Rapha. The Lord can heal you. Amen? Sabi sa verse 24, and the people complained against Moses, saying, what shall we drink? Anong ginawa ni Moses? So he cried out to the Lord. Amen? And the Lord, nung nag, nung Uh, humingi si Moses sa Panginoon ng kasagutan sa lahat ng na mga nangyayari. Sabi doon, the Lord showed him a tree. So imagine niyo, nagpunta sila sa wilderness, three days sila na nag-journey, wala silang nakitang tubig, and finally nakarating sila sa Mara, which is uh, Mara dahil bitter, dahil merong spring, may tubig, pero mapait. Pero bitter. So imagine, yun yung senaryo nila. Siguro pagkakita ng mga Israelites, huy, finally, may tubig! Di ba yung feeling natin kapag bigla bigla nagkatubig na, huy, may tubig na! Ang saya-saya mo, di ba? Pag may tubig na, finally, may tubig na. Di ba? Siguro, no nakita ng mga Israelites, mayroon 3 days silang walang tubig. Nung nakita ng mga lights, Oh, finally, may tubig. And then, nung ininom nila, mapait. Amen? Yung akala nila, ay, blessing! Tapos pala, mapait. Akala mo yun na, blessing ni Lord, yung pala ang pait. Akala mo mabait yung jowa na binigay sa'yo, yung pala mapait. Akala mo blessing na binigay ni Lord. And then, na-find out mo, ah, mapait pala. Anong sasabihin mo sa Panginoon kapag nasa ganun kang sitwasyon? Amen? Na Lord, akala ko blessing na eh. Akala ko opportunity na. Akala ko ikayayaman ko na to. Akala ko, ikaahaw na ng aming pamilya sa kahirapan to. Tapos biglang mapait. Biglang mababaon ka sa utang. Biglang may, alam mo yung feeling na, buhay ka pero may sakit ka. May blessing ng buhay, pero mapait ang buhay. Yung may buhay ka, pero mapait yung pinagdadaanan sa buhay. Amen? Yung mga srylights, sabi nila, eh ano na lang ang gagawin namin? May blessing nga na binigay si Lord, may tubig nga, pero mapait naman. So we cried out to the Lord. Umiyak sila sa Panginoon. And then, ang ginawa ng Panginoon, binigyan sila ng tree. At tanong nila, what shall we drink? Anong iinomin namin? Pero anong sinagot ng Panginoon at binigay ng Panginoon? Puno. Anong hinihingi nila? Tubig. Ano binigay ni Lord? Puno. Napakagaling ni Lord, no? Grabe much, Lord. Tubig tapos puno, Lord. Bakit? Hindi man lang dagat o hindi man lang spring, hindi man lang bukal. Di ba? Ang binigay ni Lord, three. Alam niyo minsan, yung mga blessing ni Lord sa atin, kaya hindi natin na-appreciate kasi nasa form of three siya. Amen? Hindi siya yung saktong hinihingi mo. Kaya minsan hindi natin pinapasalamatan ng Panginoon. At hindi natin ina-acknowledge na blessing yun sa atin. Sabi natin, Lord, bakit hindi ka sumasagot sa panalangin ko? Isumagot eh, na si Lord eh. Hindi mo lang nakita, kasi ang hinahanap mo tubig, pero ang binigay sa'yo ng Lord, tree. Amen? Siguro yung mga Israelis, siguro si Moses, Lord, ano yan? We're asking for water. We're asking for provision. We're asking for blessing. We're asking for healing. Pero imbes na healing ang bigay mo sa amin, Lord, biligyan mo kami ng tree. Amen? At anong nangyari? Yung tree na yon Nung nilagay ni Moses doon sa spring, sa water na bitter, anong nangyari, yung bitter water made sweet. Na turn yung bitter water into sweet water. Kaya ang Panginoon baguhin yung bitter na part ng buhay mo to sweet victory kapatid. Amen. Pero ano nangyari? Nyo, ako, imagine niyo, ako inii ko yung senaryo, parang Lord, parang ano talaga, hindi mo talaga, parang siguro sasabihin ko talaga, Lord, kakaiba ka talaga mag-isip. Kasi, Lord, hinihingi namin sa'yo tubig, pero binigay mo sa amin puno. Amen? And sometimes, God will give you something. Blessing. Na hindi sakto dun sa pinapanalangin mo. Kasi ang gusto ng Panginoon, may effort ka, may participation ka. Ano ginawa ni Moises? Siya yung naglagay nung tree na blessing ni Lord na binigay ng Lord dun sa bitter na water para maging sweet water. Kapatid, minsan kasi gusto natin, uulan na lang ng pagkain. Pag humingi tayo sa Lord, Lord, bigyan mo kami ng pagkain, uulan na lang ng kanin. Hindi ganun nag-work, kapatid. Minsan nagpray ka sa Panginoon, Lord, bigyan mo kami ng prosperous life. Bigyan mo kami ng blessing. Bibigay sa sa'yo ng Panginoon trabaho. Kasi gusto ng Panginoon, may participation ka. Kasi nga, tawag nga sa ng Panginoon, partner eh. Gusto ng Panginoon, may participation tayo. Amen? Kasi gusto ng Panginoon, ma-involve ka. Kasi para ma-witness mo na yung miracle na ibibigay sa'yo ng Panginoon, si, si Lord lang ang kaya magbigay. Amen? Ano nangyari? Nilagay yung tree dun sa water na bitter. At ang nangyari, yung bitter water na yon naging sweet. Alam niyo maraming mga Bible scholar, nagtatalo-talo sila. Anong puno kaya yon anong puno kaya yung binigay ni Lord? Kasi hindi siya na-mention sa Bible eh. Kung anong puno yung binigay ni Lord sa mga strylites para ma-turn yung bitter water into sweet water. Ang dami nilang mga speculation, baka olive tree, baka o ano-anong puno. Siguro may puno ng nara, baka na-mention din. Kung may pinoy na ano doon, Bible scholar, puno ng nara, yung mga ganyan. And then, ang ending, ang conclusion nila, kahit ano pa man na puno yun, kahit ano pa mang uri ng puno yon, ang puno, yung wood, bitter. Yung nakatikim na po ba kayo ng puno, yung wood, na matamis? Hindi bunga. ano sabi ng Bible? Tree. Kasi kung fruit yon, pwede sabihin, ah, tumamis yung tubig kasi may matamis na fruit na nilagay. Pero hindi eh. Ang nilagay, bitter din. Amen? Alam niyo, na ko, ang Lord talaga maglalagay, umihingi ka ng solusyon sa problema mo, umihingi ka ng blessing kay Lord, ang lalagay ng Lord sa'yo, bitter pa din. Oo, totoo yan. Kasi ang logic natin, bitter wood plus bitter water equals double bitter. Diba? Lalong papait pinagsama mo yung, parang imagine mo, yung ampalaya, sinama mo sa oregano, kaka, kamakailan lang, uminom ako ng oregano, ang pait, dahil para sa ubo, ang pait talaga, imagine mo, ampalaya plus oregano, eh, ang pait lalo. Right? Wood plus bitter na water, mapait na tubig, eh, ang equals dapat niya is, mapait lalo. Pero hindi ganun ang ways ng Panginoon at hindi ganun ang pamamaraan ng Panginoon. Ano nangyari? Anong, anong, anong equation ng Panginoon? Bitter wood plus bitter water equals sweet victory. Sweet water. Amen? Yung bitter na nangyayari sa buhay mo, lalagyan ng Panginoon ng maybe bitter din na situation at bitter na pamamaraan, pero ang resulta niyan, sweet victory, kapatid. Huwag kang matatakot kung parang hindi parang hindi umaayon sa iyo ang mundo, hindi umaayon sa iyo ang nangyayari sa mundo. Na parang patong-patong yung bitterness na nangyayari sa buhay mo, patong-patong yung pait ng buhay na nangyayari sa iyo. Huwag kang mag-alala kapatid, kasi ang resulta niyan sa Panginoon, sweet victory. Pagtatagumpayin ka ng Panginoon, bibigyan ka niya ng matamis na katagumpayan. Amen. Matamis na katagumpayan. Kasi iba yung pamamaraan ng Panginoon eh. Equation natin, bitter plus bitter equals double bitter. Pero kay Lord, bitter plus bitter equals sweet victory. Sabi nga kanina nila, bitter, sa Panginoon daw, bitter plus bitter equals better. Amen? Kaya ng Panginoon, it turn. Kahit gaano pa yan kapait, God can turn that into sweet victory kung magtitiwala ka lang sa Panginoon. At kung susunod ka lang sa Panginoon. Kung hindi nilagay ni Moises yung tree dun sa water, magiging sweet ba yung water? No. Kahit binigyan siya ng Panginoon ng tree, kung hindi niya nilagay yun doon sa water, hindi magiging matamis yung tubig. Kahit anong blessing na ibigay sa iyo ni Lord, kung hindi ka maniniwala at hindi mo, hindi mo pang ng pangako ng Panginoon, hindi mo may experience yung blessing ni Lord, kapatid. Kasi sa totoo lang, ang dami naman ng blessing ni Lord sa atin eh. Hindi lang natin ginagamit yung blessing na binibigay ni Lord para magkaroon tayo ng katagumpayan sa ating mga buhay. Kasi gusto natin instant eh. Gusto natin, ano, madali para sa atin yung blessing. Kung ang hinihiling mong blessing ay pera, gusto natin pera darating sa atin. Mananalo tayo sa loto. Masama po yun na, huwag kayong tumataya sa loto mananalo tayo sa uh, yung gusto natin, mananalo tayo sa mga yung, alam nyo, sino dito yung pangarap niya dati pangarap ko kapag nakakapanood ako sa TV yung bibigyan ka ng one minute tapos lahat ng pwedeng maku ma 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 mahakot sa cart sayo lahat yun tas libre alam mo pangarap ko yun dati sabi ko kailan kaya ako magka kasi uunahin ko talaga yung mga mamahalin doon talaga ako pumapasabi sa iniisip ko is ibibenta ko para magka pera ako Ganun eh, no we are asking always for instant blessing eh ang gusto ng Panginoon, kumilos ka kapatid. Huwag ka lang mag-antay, huwag ka lang humingi, kumilos ka din para ikaw ay pagpalain ng Panginoon. Sometimes we're just waiting to be blessed. Amen? Eh ang nangyayari, binless ka na ng Panginoon, kaso hindi ka naman kumilos. Sabi mo sa Lord, Lord, gusto ko maging prosperous. Pangako ng Lord sa atin, gusto niya tayo maging prosperous. Binigyan ka ng Panginoon ng katalinuhan. Eh kaso tamad ka. Matalino ka pero tamad ka. Hindi rin. Hindi mo rin matata matatagpuan ang katagumpayan. Bakit? Hindi ka kumilos eh. Amen. Si Moises, kumilos siya kaya nagkaroon ng sweet victory, kaya nagkaroon ng sweet water. Kapatid, kumilos ka din. Ang blessing nandiyan na. May buhay ka na binigay ng Panginoon. May strength ka na binigay ng Panginoon. Amen. Pwede 'yung 'yung salapi na meron ka hindi sobra-sobra, pero meron kang salapi. Amen. Pwedeng yung ref nyo hindi punong-puno at hindi yung di, yung gano'n na ref, pangarap ko yun eh, yung may mga gano'n na ref, baka naman po baka may mag-sponsor, no? Yung ginagano mo na ref, tas iilaw, di ba? Hindi man gano'n yung ref mo, pero may ref ka. Amen? Hindi naman, hindi man aesthetic yung kusina mo, may kusina ka. Amen? All we have to do is to make an action. Mag-participate tayo sa ginagawa ng Panginoon. Amen? Sabi mo sa katabi mo, mag-participate ka kasi. Alam nyo, isa rin sa na, na natutuwa ako pag, pagdating sa karakteristik ng Panginoon, kahit yung mga Israelites nag-complain sila, binless pa rin sila ni Lord. Yes. Di ba? Tayo, di ba? Kahit na nagre-reklamo tayo, magawa tayo ng mga mali, hindi tayo nagiging faithful sa Panginoon. Faithful pa rin ang Panginoon. Amen? Na kahit na hindi tayo totoo sa Panginoon, minsan hindi tayo honest sa Panginoon, ang Panginoon, true pa din siya sa atin. Totoo pa rin siya sa atin. That's, that's one thing about our God na talagang ina-admire ko. Kasi hindi, hindi, ano, hindi, hindi basta-bastang ano, logical na kapag, hindi ginawa, kapag may ginawang hindi maganda sa'yo, maganda pa rin ang gagawin mo. Amen? Pero si Lord, kahit na tayo, complain tayo ng complain, reklamo tayo ng reklamo, andyan pa rin ang Panginoon, handang magpala sa ating lahat. Amen? Nung, nag, nung dumating yung mga sa Mara at yung tubig na inaakala nilang makakapag uh, ligtas sa kanila sa dehydration, eh yun pa yung mga yun pa yung water na pwedeng pumatay sa kanila. Imagine, ano siya bitter eh. At ang, ang water kapag bitter, ano yan, ang scientific explanation yan ay infected yan with bacteria ano yan, polluted yan, or, or may foul odor yan. Yun ang ano yan eh, kapag ka, uh, mapait ang tubig. So, ibig sabihin, yung blessing na yon na dapat ay, ano nila, i-enjoy nila, is yung blessing na papatay pa pala sa kanila. Amen? Naranasan nyo na yon na yung blessing na, uh, yung tinetake mong blessing dati, hindi na blessing ngayon. Yung answered prayer dati, prayer request mo na naman ngayon. Amen. Dati, Lord, sana magkaasawa na ako. Yung nagkaasawa ka na, Lord, sana maghiwalay na kami. <laughs> Ang lakas ng hilig. Hindi ko kaya yung ugali. Ang childish, Lord. ba? Diba? Dati, gusto mo, Lord, gusto ko ng klingi na, ano, bigay mo naman, binigyan ka ng, Lord, nakakairita, na, masyadong clingy. 'Di diba? Yung dating blessing na hinihingi mo sa Panginoon, ngayon curse na. Amen. Yung dating hinihingi mo, sabi mo, Lord, gusto ko magkatrabaho, sana magkatrabaho na ako. Ngayon, Lord, pagod na pagod na ako sa trabaho kong to. Lord, bigyan mo lang ako ng trabaho talaga, magiging, ano, magiging, lagi akong on time, talagang laging pagbubutihan ko, tapos nandoon ka na sa trabaho, Nakakainis naman tong boss ko. Ano ba naman tong kumpanya namin? Walang mid-year bonus. No? Yung dating prayer request mo, na na-answered prayer, ngayon prayer request mo na naman. Natanggalin sa'yo ng Panginoon. Yung dati, sabi mo, Lord, bigyan mo kami ng kotse. Ako dati ganyan eh. Lord, bigyan mo ako ng kotse. Ako bahalang mag-service sa lahat ng mga... Yan. Kay Papa, sabi ko ganyan. Kila Tatay lari, Ako bahala. Nung natuto na ako mag-drive, Lord, nakakapagod pala. Sana hindi na lang ako natuto mag-drive. Yan ganyan. nag -re request tayo, sa Lord, sana magka-kotche kami. Tapos after five years, Lord, ano ba naman itong ano, na to? Ang mahal ng maintenance. Nakaka-stress. Right? Yung dating blessing na hinihingi mo sa Panginoon, ngayon, prayer request mo na naman. Natanggalin sa'yo ng Panginoon. Ako lang ba yung may ganong instance sa buhay? Kasi alam nyo, na ko na ang buhay natin cycle lang eh. Hingi ka sa Panginoon, time will come, mag-change yung feelings mo, mag-change yung gusto mo, mag-change yung perspective mo, at view mo dun sa bagay na yon. ano mangyayari, magre ka na naman ulit, para palitan ng Panginoon ng bago. Amen? At alam ng Diyos yun, yung mga Israelites, tanggap ni Lord, alam niyo sa buong story ng mga Israelites, they, ano, ang daming best na nagko-complain sila. Alam mo yung magko-complain sila, pagpapalain sila ni Lord, pero magko-complain na naman sila, pagpapalain sila ni Lord, then magko-complain na naman sila. Puro complain, pagpapala, complain, pagpapala. Parang sinabi ko noong nakaraan, blessings, trials, blessings, trials, Amen? Kasi ganun talaga ang buhay, kapatid. Kasi bakit? Gusto ng Panginoon na makita mo yung power niya eh. Kasi kung isang beses mo lang mararanasan yung blessing at isang beses mo lang mararanasan yung answered prayer, hindi ka na magtitiwala sa Panginoon. Kasi one time lang. Pero kapag kahit na nagko-complain ka, kahit na hindi ka nagiging tapat, pinagpapala ka pa rin ng Panginoon, makikita mo talaga at marirealize mo talaga, God is good in my life. Amen. Amen. Tayo ang ginagawa natin kapag yung blessing, hindi na mukhang blessing. Alam niyo yun? Blessing siya dati, pero hindi na siya mukhang blessing ngayon. Ano ginagawa natin? Tinatalikuran natin. O humihinto tayo. O nagkukwit tayo. But God is telling us right now, God is your healer. God can heal your soul, your body, and your spirit. Amen. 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 Sa gitna nung pagre-reklamo nila, nila kay Moises at paghingi ni Moises sa Panginoon, willing at available pa rin ang pagpapala ng Panginoon sa kanila. Binigay pa rin ng Panginoon. Pinakita pa rin ng Panginoon ang kanyang nature pinakita pa rin ng Panginoon ang kanyang karakteristik na kaya niyang i-turn yung bitter water into sweet water. Yes. Amen? God can do that. And I will end with this. Alam niyo po yung verse 26, Ininform inform tayo noon, nung after some, ng miracle sa Mara, na kaya i-transform ng Panginoon kahit gaano ka-bitter. Kaya i-transform ng Panginoon into sweet victory na yung bagay na dapat papatay sa kanila, hindi pa man sila namamatay, pinagaling na sila ng Panginoon. Amen? Hindi pa man sila namamatay from dehydration, hindi pa man sila namamatay from uh, infection, maybe, kung ininom nila yung tubig na yun, pero sinabi na ng Panginoon, I am the Lord who heals. I am your Jehovah Rapha. Alam nyo, ang maganda sa Panginoon natin, hindi mo pa hinihingi, binibigay na ng Panginoon. Yes. Hindi mo pa inaas sa Panginoon na, oh Lord, pagalingin mo ko. Kasi minsan hindi naman natin alam na may sakit tayo eh. Yes. Hindi naman natin alam na yung kaluluwa natin, yung spirito natin, yung, mental na, yung mentality natin ay ano, disease, sick. Amen? Kaya yung mga Israelites, hindi naman nila alam na pwede nila ikamatay yun. Wala pang Google that time. Maybe walang doktor sa kanila. Walang nag-aral ng 10 years ng doktore, doktoral sa kanila para malaman nila na pag ininom nila yung pwede nilang nila ikamatay o yung dehydration nila pwede nila lang ikamatay. Hindi pa man nila alam, binigay na ng Panginoon. Hindi pa man nila alam na kailangan nila ng healing, nagpakilala na si Lord, I am your Jehovah Rapha. Hindi mo pa man alam kung anong healing ang kailangan mo, kapatid. Inner healing, inner wounds na kailangan ng kagalingan, mental healing, spiritual healing, wala ka ng joy sa paglilingkod sa Panginoon? Wala ka ng joy na magbasa ng salita ng Panginoon? O peace? Wala ka ng peace sa puso mo? Hindi po, man, hindi po pa alam yan, kapatid. Nagpapakilala ng Diyos natin. I am your healer. I am your Jehovah Rapha. I can heal you. I can restore you. I can repair you. Amen? Ang essence ng God's character as Jehovah Rapha, our healer, hindi po yan guarantee na hindi tayo magkakasakit. Ang mistake kasi natin, ginagamit lang natin yung Jehovah Rapha kapag may sakit tayo. Kasi ang i-thinking natin, pag sinabi ko Jehovah Rapha, parang instant mas pair ako sa kasakitan. In reality, hindi naman tayo mas sa kasakitan eh. As long as we are here on earth, makakaranas tayo ng kasakitan. Makakaranas ka ng pain sa emotions mo. May mga tao makakasakit sa'yo. Pwedeng physically, magkakasakit ka. Amen? Hindi po kaya kresyano ka na, hindi ka na magkakasakit. Hindi ka immortal, kapatid. Tao ka pa din na naging kresyano ka. Kaya ano, makakaranas ka pa rin ng mga bagay na yan. Pero ang sinasabi ng Panginoon, hindi ka man ma-spare sa mga yan. Hindi ka man, hindi, hindi ka man, ano, exempted sa mga yan. Andito naman ako eh. I can heal you. I am your Jehovah Rapha. I am your healer. Kagaya ng binanggit natin kanina, ang ibig sabihin ng Rafa, it means to heal, to restore, and to repair. Amen? Mala Malaki ang kayang gawin ng Panginoon sa'yo, kapatid. Malaki. Hindi ka lang niya kayang pagalingin physically. Kaya niya i-restore yung relationship na broken. Yung sumasakit sa kalooban mo. Yung hindi mo sinasabi sa iba na nakakasakit sa damdamin mo, kayang i-repair ng Lord yan. Kaya i-restore ng Panginoon yung relationship na nasira. Kaya i-restore ng Panginoon at kaya i-repair ng Panginoon ng kahit ano paman nasira sa ating buhay. Kahit alam mo man yan o hindi mo yan alam, God can heal you. Amen? It's one thing to know, but it's another thing to believe. Iba kasi yung alam mo lang sa naniniwala ka. Amen? Kasi pwedeng alam natin that Jesus, that our Lord is our healer. Naririnig na natin yan eh pwedeng alam natin na nagpapagaling ang Panginoon. May mga stories na tayo narinig na nagpapagaling ang Panginoon. Pero alam nyo, ayaw ng Panginoon na marinig mo lang yung story na yun. Ang gusto ng Panginoon, maniwala ka para ma-experience mo. If you, if you believe, di ba sabi ng John 3.16, kung sino man ang mga maniniwala, ay eh magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish hindi niya pababayaan, but have everlasting life. Huwag nating hayaan, nakilala lang natin ang Panginoon, at hindi tayo naniniwala sa kanyang kapasidad. Huwag kang papayag na alam mo lang yung Jehovah Rapha, dinify natin yung Jehovah Rapha, pero hindi mo pinanghahawakan, at hindi mo pinaniniwalaan. Alam niyo kasi, kapag yan, ang ibig sabihin kasi ng believe, is to have confidence with. Ibig sabihin, confident ka. Kapag sinabi mong naniniwala ako at I believe in God. Ibig sabihin, confident ako na pwedeng dumadaan ako sa pagsubok, dumadaan ako sa kasakitan, physical sickness, emotional sickness, mental sickness, spiritual sickness. I am confident because I believe that my God is my Jehovah Rapha. That my God is my healer. Na ano man ang sitwasyon na dumating, kahit magsunod-sunod pa man yung problema, magsunod-sunod yung trial, magsunod-sunod yung testing, I know my God is my Jehovah Rapha. I know my God is my Jehovah Jireh. Amen. He, he can heal me. He can provide for my needs. I'm confident. Kasi alam niyo pag confident ka, yung takot, hindi siya hindi siya magte-take over sa Hindi ka lalamunin ng takot kapag confident ka eh. Amen. Kapag confident ka na ang Dios mo kaya kang pagalingin, kaya kang i-restore, kaya kang i-repair, hindi ka matatakot kapatid. Hindi ka matatakot na harapin ang bukas. Hindi ka matatakot na harapin ang, ang, ang lahat ng bagay na meron ka. Kasi alam mo, I have my Jehovah Rapha. I have my healer. I have my restorer, my redeemer. Amen? Amen? Ang mga hairstylist po, kahit gaano sila kagaling, kahit gaano sila kasikat, kahit gaano sila ka, kadaming teknik na alam, kung hindi tayo pupunta sa kanya para magpa, gupit o magpastyle ng buhok, hindi natin may experience yung kagalingan niya. Amen? Ganon din ang Panginoon. Kahit gaano kagusto ng Panginoon na pagalingin ka, kahit gaano kagusto ng Panginoon na mag-provide para sa'yo, kahit gaano kagusto ng Panginoon na kumilo sa buhay mo, baguhin ng buhay mo, kung hindi ka lalapit sa kanya kapatid at hindi ka hihingi sa kanya ng tulong, hindi mo may experience ang transformative power ng Panginoon. Alam niyo ang Panginoon, hindi lang niya kayang i-heal tayo, kaya niya i-transform ang buhay mo. Totoo. Kapag ka may kasakitan sa buhay mo, anumang aspeto ng buhay mo, hindi lang niya ng just basta ang pagagalingin, i -re niya yung lakas. i -re niya yung joy. i -re restore niya yung peace na nawala sa'yo. Di ba pa nagkakasakit tayo, nanghihina nangihina tayo, di ba, nawawalan tayong gana kumain, right? Nawawalan tayo ng lakas, Amen? Minsan nga, kapag ka nagkakasakit ka, parang pumapangit kayo, eh, di ba? Hindi ko alam, parang for some reason, no, oh, yung balat mo, parang ang dry, ganya ganyan, pa nagkakasakit ka, kahit anong sakit. Right? Alam mo na, realize ko si Lord, ganun eh. Kapag nagkasakit ka, pag pinagaling ka niya, hindi ka lang niya pagagalingin yung sakit mo per se. Kundi i restore ng Panginoon yung strength, i restore ng Panginoon yung uh, power na meron sa'yo, i-re-restore ng Panginoon lahat ng pwedeng inagaw ng kaaway sa'yo. Amen. Para ano? Mag-glorify ang kanyang pangalan. Amen. Pero alam nyo, akala ko, sa verse 26 na natapos yung kwento. Kasi, di ba? He is my Jehovah Rapha. Because I am the Lord who heals. Yun yung ending ng verse 26 eh. Pero alam nyo, may verse 27 pa. Nung binasa ko yung verse 27, sabi doon, Then they came to Elim, where there were 12 springs and 70 palm trees and they camped there and and they camped there near the water again. And then they came to Elim, where there were twelve springs and seventy palm trees, and they camped there near the water. Alam niyo sabi ko, Lord, hindi ka pa pala tapos. Akala ko miracle na yun na tinurn mo yung bitter water into sweet water, pero hindi ka pa pala natapos doon. After Mara, pumunta sila sa Elim. At alam nyo kung ano natagpuan nila sa ilim? Twelve springs of water. Doon sa Mara, nag-aagawan sila doon sa isang spring ng water na mapait pa. Nag-aagawan sila doon. Pero pagdating nila sa ilim, twelve springs of water and seventy palm trees. Ang daming puno. Kasi kapag nasa desyerto ka, mainit. Walang shade, di ba? Sa mga desert, walang shade. Kailangan nila ng masisilungan, kailangan nila ng protection. Alam mo, narealize ko doon, kung huminto na sila sa Mara, kung nag-quit na sila sa Mara, hindi nila may experience yung elim. Kung huminto na sila dun sa pagsubok ng bitter water, at nasatisfy -na, -na, na sila dun sa na-witness nilang miracle ni Lord na tinurn yung bitter water into sweet water, kung yun lang, hindi nila may experience yung fullness ng pagpapala ng Panginoon. Kapatid, hindi pa tapos ang Panginoon sa'yo. iyo. Kuna sa Kung nasa point ng buhay ka ngayon na parang ano, ah, naranasan ko na yung mira ni Lord, naranasan ko na yung pagpapala ni Lord. Hindi pa tapos ang Panginoon sa yo. Marami pa siyang pagpapala ang gusto mong maranasan. Amen. Marami pang pagpapala na gusto nang Diyos na maranasan mo kapatid. Huwag kang tumigil lang sa mara. May ilim pa na nag-aantay sa iyo kapatid. Huwag kang magsettle down sa mara. Meron pang ilim na nag-aantay sa iyo kapatid. Huwag kang magsettle down dun sa blessing na binibigay sa ng Panginoon. There's a lot more in store for you huwag kang huminto Amen alam niyo nung nabasa ko 'to sabi ko Lord grabe ka Blessings after blessings after blessings and after blessings and yung blessing na binigay sa kanila nag-uumapaw Imagine mo hindi na nila kailangan magagawan sa isang spring Hindi na nila mag magagawan dun sa uh, infected infested yung pwedeng polluted na water kasi may nakalaan na ilim para sa kanila Amen? Kaya kapatid, huwag kang susuko. If you think na mag-quit na, huminto na sa buhay, huminto na sa pagtitiwala sa Panginoon, no. He is your Jehovah Rapha. He can restore. He can heal. He can repair you. Huwag kang huminto sa mara. May ilim na nag-aantay sa'yo, kapatid. Huwag kang huminto sa, sa pagsubok ng buhay. Huwag kang mag-settle down sa nararanasan mong pagpapala ng Panginoon. Kung ngayon pinagpapala ka ng Panginoon, kapatid, makinig ka. May mas malaking pagpapala na paparating. Amen? Ano lang kailangan? Huwag kang huminto. Press on. Pumunta ka sa ilim. Amen? Kasi nandun ang pagpapala ng Panginoon. Mas malaki. And alam nyo yung story na to. After that, may mga pagsubok ulit na dumating sa mga Israelites. Nagreklamo sila ulit. Pero ang ending, nakarating sila sa promised land. Flowing with milk and honey. Amen? Na pwedeng siguro pagdating ng mga Israelites doon, finally, after so many battles, ang daming laban nilang kinaharap eh. Ang daming pagsubok nilang kinaharap. Ang daming barrier nilang kinaharap. But after that, na-experience nila yung Promised Land, flowing with milk and honey. Kapatid, huwag kang hihinto. May nakalaan pa ang Panginoon para sa'yo. Huwag kang hinto, huwag kang mag-quit. May nakalaan na Promised Land ng Panginoon sa flowing with milk and honey. Yung pag, yung yung promise ng Panginoon na hindi ka na maghahanap pa kasi sapat-sapat ang pagpapala ng Panginoon sa buhay. Amen. Amen. Alam nyo, nung nabasa ko to at na na receive ko na minister to sa puso ko, sabi ko, Lord, karapat dapat kang purihin. Karapat dapat kang pasalamatan sa lahat ng ginagawa mo sa aming buhay. Hindi mo kami pinababayaan kailanman. Hindi ka nagbabago. Hindi ka nagbabago sa mula noon hanggang ngayon. At magpakailanman nananatili kang tapat sa iyong mga pangako. kay Lord, dapat ka naming papurihan. Dapat ka naming pasalamatan. Pwede pa tayo lahat tumayo. Samahan niyo ako na pasalamatan ng Panginoon ngayon. I don't know kung anong ginawa ng Panginoon sa'yo. Anong ginagawa ng Panginoon sa'yo. At ano pa ang gagawin ng Panginoon sa'yo. Pero sure ako, He is your Jehovah Rapha. He is your healer, your restorer, your redeemer. Amen. At karapat-dapat ang Panginoon sa ating mga papuri. Amen. Lord, salamat. Salamat dahil ang pangako mo, Panginoon, ay laging sapat. Ang pagmamahal mo, Panginoon, ay laging sapat, laging tapat para sa amin. O Diyos, maraming salamat that even though we are not faithful, nananatili kang tapat sa amin, Panginoon. That even though, Lord God, nagkukulang kami sa iyo, hindi ka nagkukulang sa amin, Panginoon. Sa lahat ng panahon, ikaw ang Diyos na naging mabuti sa amin. Sa lahat ng oras, Panginoon, hindi mo kami pinabayaan, hindi mo kami iniwan. Kaya karapat dapat ka lang namin papurihan, karapat dapat ka lang namin pasalamatan, Panginoon. Pagkat ikaw yung Diyos na hindi nagbabago, ikaw yung Diyos na laging tapat, Panginoon, at laging nakaalalay sa aming mga anak mo. Salamat, Panginoon. And as we sing this Resong Lord God, makita mong aming mga puso na nagpapasalamat. Pusong nagpupuri sa iyo, Panginoon, sa lahat ng kabutihan ginagawa mo sa aming mga buhay. Salamat o Diyos, sa lahat ng panahon, Ikaw ay Diyos sa amin. Hello Global Family, you made it this far. Once again, marami pong salamat for tuning in and I pray na yung salita pong ating napakinggan ay makapagbigay po ng conviction at malalim na revelation sa inyong puso upang ma-apply po natin sa ating buhay so that transformation will happen in our life if this ministry have been a blessing into your life i want to encourage you to share this video to some people that you know na maaring nangangailangan din katulad mo ng mensaheng ito in fact i want to take it a little bit further mga kapatid and invite you to partner with us if this video if this ministry have been a blessing to you. I know in the future it will be a blessing to somebody else as well. That's why if you want to partner with us financially para maipagpatuloy po natin ang ginagawa ng Panginoon through GIA Kamanaba, abah ini ko po kayo to partner with us. Pumunta lang po kayo sa aming website gia 7 give at lahat po ng mga ways that you can support, ways that you could give para po sa ministering ito ay makikita po din doon. You can give through GCash, debit card, credit card, bank remittances, at maging mga bank transfer. So, ano pang inaantay ninyo? Support the ministry, mga kapatid, para mas marami pa tayong maabot at mapuno po talaga natin ang langit. In fact, I want to take this opportunity as well. If you have been watching the video for quite some time, wala po kayong church na kinakabilangan and you want to deepen your relationship With the Lord, I want to encourage you to join our link-up groups. Ginagawa po namin 'yan in-person or online if this is impossible para po sa inyo na makapunta dito sa amin physically or in person, we have an online link-up group na ginagawa po namin sa iba't ibang dako ng mundo. If you want to be part of the link-up groups, ito po yung small groups na aming ginagawa kung saan ang bawat isa sa atin ay nagpapalakasan para ihatid tayo sa spiritual growth. Kung nais po ninyong makasama rito, all you have to do is go to our website gscmnb.com slash link-up. Ilagay nyo lang po kung saan location kayo naroon. Roon, and I'm sure na meron po mga link-up groups na nababagay po at suwak po sa time zone ninyo kung nasaan man po kayo naroon. Once again, marami pong salamat for reaching this far at naabot nyo po ang part ng video na ito. And I hope sa mga susunod pang video, mapagpala pa tayo ng lubos ng ating Panginoon. Keep spreading the Word of God. Punuin natin ang langit and let us fight for our family.